Oh, good morning po sa lahat na naman dyan. Oh, ito na si tatay. Oh, sa YouTube channel tayo niyan tayo, naka-live. Oh, shoutout tayo sa mga taga Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat. Dasmariñas, Cavite. Oh, mega mega shoutout sa inyong lahat na nanonood dyan. Nandito yung gwapo na. Oh, nandito yung gwapo si tatay. Ano ang pangalan ng tatay mo? Tatay mo taga siya? Asan, asawa niya? Ano mga po. Tagapag-alaga ng apo. Ganun talaga tayo pagdating ng panahon. Tagapag-alaga ng apo. Tagapag-alaga ng mga apo. Lagi kayo nanghihina. Magpagamot na kayo sa mga gagamot kasi taga-Caviteño nyo kayo eh. Dito ko, dito sa nagpagamot ako dito sa po. Ano sabi? Sa Luis lang. May sabi lang po ako. Anong nangyari sa inyo? Hindi naman ako, may yung mga gamot din. Yung opera dito. Inoperahan ka sa Antipolo? Ano nakuha dyan? Parang mga plastic na kung ano. Plastic? Ay naku, nadali na naman kayo. Tupay. Sa tupang. Ano yung pangontra nyo? Kung kay Tingin. Sa dami nyo magimatay, bitawan nyo tayo. Ako na lang hawak. Sa dami nyo magimatay, hindi pa rin kayo nagsasawa ha. Pwede yan. Okay na yan. Okay na ito tay. Tanggalin mo lang itong bala. Pwede na to. Yung bala lang tanggalin mo. Wala naman silbi yung bala niya tay. Pinabasbasan muna natin para sigurado. Para walang negative energy. Oh, kwintas ni tatay yan. Maraming salamat po sa lahat dyan. Naglalike at nagsishare. Oh, magandang umaga po sa iyo, Inmundo Gian. Good morning, good morning. Nakita kita at nababasa ko kay Flores Malyari. Good morning po sa inyo dyan sa YouTube channel natin. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-share. Mga susunod dito tayo mag-healing water. Tingnan natin si tatay kung kinukulang talaga at marami daw nakuha plastic. Sana makuha natin dito pera, hindi plastic. Mahina yung albularyo ni tatay, plastic ang kinuha eh. Ako kukunin ko kay tatay pera. Oh. May nakuha ang plastic sa tiyan mo, pero nakapikit ka. Pero hindi mo nakita. Ano ba yung alam mo yung magic hair tayo? Nagay na naman ako. Kasama na ito. Nakita mo yung may plastic na kuha sa tatay mo? Sa loob ng tiyan niya? Nakita mo hinawakan yung kamay niya, nakaganon? O, ginanon yung plastic, kinuha? Hindi, parang ginaganon. Parang ganon? Binabaw ito ganon. Tapos tsaka mamaya-maya. O, naririnig niyo po yun. Salamat po sa pagla-like. Like naman kay 16. Mamaya-maya binulog na yun. Ano pakiramdam mo yun? Natanggal yung plastic. Gumana naman ang pakiramdam. Siyempre, inuhukay-hukay, minamasahe yung tiyan mo eh. Nagulong-gulong tayo. Kala mo yung plastic, kung kunin doon sa loob ng tiyan. Si Papa Jesus, ganun ba may kinukuhan siya? Spiritual yun. Pag sinabi spiritual, di nakikita ng mga mata yun. Kukunin ko kay tatay, mahina siya yung mahina yung nagamot kay tatay. Plastic ang kinuha sa akin, pera. Tess. Mahina kayo, pakilike na nyo naman. Coronel Marisa. Nag-make shout out po kay Jean na. Oh, Tess. Oh. Maraming salamat po. Nababasa ko po lahat ng comment nyo. Oh, basang-basa ko po lahat yan. Tapos pangalawa ko ako na may sabi naman daw ako. Sabi ko, ayun. May sabi ka na. May sabi naman daw ako. Mamaya sasapian ka ng maraming pera. Sabihin ko, ibigay mo sa akin ng totoong ginto. Pili tayo doon. Para makatulong tayo sa kapwa. Sige tay. Ano trabaho ng tatay mo? Dati? Nag-i-scrap ako nung araw. Junk shop? Oo, yan. Di mayaman ka. Nung araw. Siguro babaero kayo dati. Oo. Ilan anak nyo sa labas? Meron daw eh. Oh, lagot ka. Konsuminda sa akin sa inyo. Meron ka palang kapatid. Sige.
May karga nga talaga siya. Tingnan mo tay. Tingnan ka mata. May karga ka oh. Gumagana. Yan oh. Ito. Kaya makatulog eh. Sa'yo, plastic kinukuha. Sa akin, dinidikit ko lang. Gumagana mo. Malakas ang karga niya. Malakas lang. Tingnan mo yung posporo. Hindi natatanggal sa daliri niya. Binibenta ba yan? Binibenta? Kaya mo binibenta eh. May karga. Tingnan mo, hindi natatanggal sa kamay niya. Tingnan mo yung posporo. Nakadikit lang. Salikit lang yan. Pero masakit. Mukha ba nagbibiro natin? Ayaw mo, pag may sabi ka, papagalitin ka, galitin din kita. Naiintindihan na siya nagigil eh. Pag wala ka sabi, dito gagana. Kahit anong tusok ko, paki-share na, paki-like naman po yung 23 nanonood. Marical Franco, mega shoutout kay Andrea M. Virginia Fernandez, mega shoutout po. Lahat po kayo nababasa ko po yung mga message nyo. Taga Parañaque City, Abigail. Pa-shoutout po kay Abigail Ignacio. Andrea M. pa ng pangalan mo sa YouTube channel. Abigail Ignacio. Nababasa ko na yan. Mylene. Ayan na tayo, para matapos na to. Si tatay, nakuha ng plastic. Hindi nagkaroon ng pera. Ako, kukunin ko siya ng ginto at saka pera. Magbago na tayo, ha? Huwag na kayong mambababae. Magbago na tayo. Itong buhay natin, hindi natin alam hanggang saan na lang. Ibigin mo yung babaeng binigay sa ni Kristo. Magpakilanman. Pero kung may anak ka sa iba, huwag mong kalimutan. Minsan, alalahanin mo sila kung totoo may anak ka sa iba. Kasi para matama lahat ng iyong pinagawang pagkakamali. Dahil sila, wala silang kasalanan. Kung totoo may anak ka, ha? Pero kung wala kang anak, ibigin mo yung mga anak mo, pati mga apo mo. Magbago na tayo. Kasi ang buhay natin, hindi natin alam, sana lang. Kahit sino naman tao, ay pa natin mamatay. Gusto mong gumaling? Mahalin mo na yung asawa mo. May anak ka sa iba? Wala. Binuhuling ko, baka mo eh. Bibiro na. Ito ko lang kasi matawag. Kaya ko nung tawag sa sinahan. Sabi mo tatay mo, wala daw kayong kapatid sa iba. Paano kung nalaman niya totoong meron? Anong gagawin mo? Wala talaga eh. Seryoso. Tignan natin kung tao talaga siya. Yan ang ito. Tikit. Amin. Tao talaga. Bumana agad. Meron ka tay. Dalawa pala to tay. Isang elemento, isang tao. Kaso sisilipin natin maigig kung anong ilang tao to. Totoo, meron ka talagang sapi. O sige, linisin mo na tay. Linisin mo lahat. Tapo mo, pababa. Yan, itapo mo, tapon. Yan. Sabihin mo yung Jesus name. Talagang iingarin ng tatay mo, may dasal. Babae na nanalangin. Nakita ko na. Amen. Yan, gumagana na. Kita mo, papel lang yan, oh. Hindi ubra gamot niya hanggang may sapi. Hanggang hindi siya napapalabas yung sakit sa physical at spiritual niya ang gagawin. Basbas ng basbas tayo. Manalangin. Lalabas yan tayo, malagkit tayo, at saka mainit. Lalabas yan tayo, malagkit at mainit. Nora Mananantas, magandang gabi, hapon po, ay maganda po, apo, shout out po si Nora. Shout out po sa inyo, Marica Francisco, at saka Kitchay Utas. Good morning, apo. Ong Nazareno. Good morning din po sa inyo. Ha? Iniingal ka? I-release mo yung magnetic yung, mabawasan natin yung kuryente. Tuminga kayo ng malalim. Tapos uminom kayo ng tubig. Ilabas yung ilong, yung hangin. Ilabas yung ilong sa maglabas ng hangin sa ilong ng konti. Para ka lang yan. Inom ng tubig. Pinapatay ang tatay mo. Kita mo, kinakapos siya ng hangin, oh. Ang dami mo ng gamot.
Ang dami mo nang tinanggal sa katawan mong mga bato-bato at saka plastic dyan, hindi ka pa rin gumagaling. Hindi ka talaga gagaling. Pag ganyan kataas ang spiritual, ganyan ka hindi, automatically pinapahirapan ng tatay mo. Ano paramdam? Hiningal kayo? Hiningal kayo ng malalim, normal lang. Pinapatay ang tatay mo. Bubuksan natin ang hangin niya. May pumapatay sa tatay mo. Hindi ako nagbibiro. Bigla siyang hiningal, oh. Dilat na mata. Automatically may pumapatay sa tatay mo. Kailangan natin manalangin. Ano tayo? Okay ang pakiramdam mo? Okay pakiramdam mo, hindi? Okay na? May karga siya, napakalakas. Ay patanggal ang kalaban niya. Mukhang binayaran to eh. Baka may nagalit na babae sa tatay mo. Hindi nanay mo sinamahan niya. Sinabi naman ng tatay mo, dati siyang chickboy. Totoo, kita mo yung nanay siya, oh. 25% pa lang lumalabas yung kuryente, nagsisimula pa lang, bigla siyang kinapos ng hangin. Papel ay nakadikit doon sa paa niya, yung pa rin yung papel, oh. Mainit pa rin yung papel, tay. Hanggang ngayon, gumagana yung papel, yung nakalapag niya sa paa mo, kita mo nagana. Mainit yan. Ibig sabihin, lahat na nagawin sa'yo hindi natanggal. Walang nakuha kahit isa. Yung plastic nilagay, parang ano lang yung tay, yung birthday party ng mga apo mo. Kumuha ka ng clown. Tapos ilalagay yung plastic. Wala ka yung plastic, kahit ano doon. Pero pag ginigit nila, ching! Naisahan kayo. Ang tanong kung kakaya, hindi tayo pwede bumaba ng sikreto na mababa eh. Nasaan ba nanay mo? Dapat ang nanay mo kasama nito para gagamitin ng medium eh. Siya magkakalas ng sakit ng tatay mo. Pwede ka eh, kaso buhay pa ang nanay mo eh. Dapat hindi binabypass. Ilang taon na ba nanay mo? Malakas pa siya. Oo. Siya pag ikaw, kakalasin sana ng nanay mo yung sakit niyan, gaganin mo. Pero pikit yung nanay mo, gaganin yung mata o dahan-dahan. Tatanggalin. Hindi ang gagaling pag ganyan mababang spiritual. Kailangan niya muna makainom ng maraming tubig para makapasok ko ng gusto. Kasi pagka pasundot-sundot lang ang pasok sa espiritu niya, mas lamang yung kalaban namin. Kailangan ko tapatan yung lakas ng kalaban namin. Pag ganyan kababa, papatay ng tatay mo. Pahirapan yan eh. Ilang beses na siya ng ospital. O, ganyan talaga yan tayo. Kita mo, ilang beses ka na na-confine tayo. Hindi ka pa rin gumagaling. 2,000. Hindi ka talaga gagana. Tubarin mo muna yung akimat mo kasi may bala. Tanggalin mo muna para mabawasan. Hindi, tanggalin mo muna siya buo. Lahat. Mamaya mo na kusotin yan. Hindi, tama ng ginto, pabayaan mo na. Hindi naman yan ano. Para mabawasan mo na. Yung tatay mo kasi pinapatay. Hindi kami pwede magbaba. Dito po gagaling. Hindi po kayo pwede pumunta rito ng Sabado, Nora Manalantas. Mayroon po akong pupuntahan. Pag nag-announce lang ako para kunin niyo po yung agimat nyo, huwag muna po kayo pupunta rito. Si tatay, pinapatay na. Yung plastic na kuha sa kanya, hindi yung totoo. Yung gumamot sa kanya, hindi legit. Kita mo, kinapos siya ng hangin, ilang sinugundo lang. Kailangan ko na mataas na spiritual tayo. Pag ganyan kababa, hindi tayo mananalo sa kalaban natin. Hindi ako pwede bumaba sa kanya. May dalaw ka ba? May dalaw. Wala kang lens. Titingnan ko muna. Lumapit ka rito. Sama mo puwan. Umiinit pa rin yung papel. Yung papel ni tatay, tingnan nyo. Nakakabit yan dyan sa paa niya. Nakikita nyo po yun? Nakikita nyo yan, papel? Mainit pa rin ba yan? Mainit pa rin yung papel niya. Mainit pa rin ho. Pa-shoutout po sa lahat ng mga nanood kay Apo Andy. Pa-shoutout po, Eva.
Hindi ka makakatulog. May nagdarasal sa'yo. Kahit na, Baka yung chicks mo yung tay. di ba? Ayan. Sabay. May nila kayo sa sakyan, nagpinit na kayo. Diyan siya pa rin tatay mo, hindi na. Sige. May karga ka rin pala eh. Malakas din yung karga mo, may blang, tingnan mo yung posporo, naranasan mo na naranasan mo sa tatay mo. Kita mo yung posporo, napakadaan lang ginagawa ko sa'yo. Napakalakas yung karga mo, kita mo nakahiga yung posporo, dila ka mata, tingnan mo yun. Kahit tawakan ko na lang daliri mo, gumagana Ano ka gagamitin ni medium? Ay mas malakas pa rin yung karga mo. Magsasalubong ng spiritual nyo. Ano siya, babae lalaki? Tatagal tayo nito. Sa inyo lang, maubos yung isang oras. Agoy. Hiningal ka ba patay? Hindi na. Imamaid lang. Kailangan tulungan mo sarili mo. Sige, release ka muna. Kung gagamit ako ng ibang medium na naman, abutin na naman tayo nito. Dami natin pasyente. Wala tayong matatapos. May karga rin paling anak. Malakas din yung something mo. Ilan ba anak mo? Ano trabaho mo? Nagtatrabaho sa government. Baka na naman marami ka naman kayo nakailitan. Paano binigay sa piyan eh? Coast Guard po. Nagtatrabaho sa Coast Guard? Government ka? Baka naman kinakaingitan ka. Malakas yung karga mo, nagre-react sa'yo. Hindi pa pa yan mag-irat. Hindi na siya nagpapaya ng pera. Kaya daw nagpapaya ng pera. Nagdaan ko. Kaya na hindi. Ay, ito pala yung papel niya, nakakabit pa pala. Ano, pagpatuloy natin tatay. Iisin mo lang tay, kailangan ikaw tumagal para mabilis. Para hindi masyado ka mapagod, ganito, bibigyan kita ng clue. Isipin mo yung pinakamagandang babae sa buhay mo. Habang iniisip mo siya, kunyari, iniisip mo paano mapahawakan yung kamay niya, kung anong ganda niya. Yung nahihiya ka pa. Tapos yung nahawakan mo yung kamay niya, yung halos kinikilig ka sa kanya kasi kailangan natin ng payapang isip mo. Tapos ngayon, masaya ka na, nag-bake na kayo. Isipin mo yung mga sanggol na binigay sa iyo ni Kristo. Ha? Wala pang bisa yan, tay. Hindi ko pa nahawakan yung kamay ng pa mo. Akin na paulit yung pa mo. Kanina lang tinugtong ako. Susumpong yung tagasya niyan dahil mainit masyado. Kanina. Ikaw nga, nasaktan ka, may lang eh. Eh kung hihipan ko pa yung pag binigkas ko si Kristo. Umaagit ko. Umaangat kasi yung init. Kaya mo, pag ikaw na sinarang susunod, paparanas ko sa iyo yung higit na mainit. Pag hindi yung mga tiyampet mo dyan, basta may sapi ka. At mabilis matanggal. Wala kang sapi, hindi ko magagawa yun. Magagamot pa yan. Basta tag-apat na moto lagi ko sinasabi. Marunong kang humingi ng kapatawaran, magpatawad, at tumanggap ng pagkakamali. Pag-ingatan mo katawan ni Kristo, bawasan ng marites. Pagagalingin ka ni Kristo. Okay na tayo. Malinis na, dahan-dahan lang. Yan, tanggalin mo yung sakit. Para hindi ka banggitin mo si Kristo sa isip lang. In Jesus' name. May nagdarasal sa tatay mo. May nananalangin sa kanya. Automatic kinukulang ang tatay mo. Kasi dasal to sa masama eh. Mainit na rin yung papel. Mainit tayo, no? Mainit yung papel. Hanggang saan ang init na katawan mo? Saan lumalabas ang init nyo? Sa batok? Kita mo, nakabintilador pa yung tatay mo. Pinagpapawisan pa. Tanggal na tanggal. Inukulap to si tatay. Pag na swerte lang itong kalaban natin, nakaporma lang to eh. Pag hindi lang to nakaporma, bubugbugin natin to.
Maya-maya ka lang sa akin. Kailangan ko lang i-charge yung tatay. Hihingin yung papel sa kanya. Hanggang saan yung init? Saan na lumalabas? Tapon mo ng tapon yung sakit niya, nandyan sa batok niyan. Basta tumikit lang kayo. Panatiliin mo ng isip mo kay Kristo, panatiliin yung isip mo sa inyong pamilya. Maniwala ka sa akin, mananalo tayo sa kalaban natin. Basta alisin mo lang yung mga kamunduhan. Patawarin mo na. Huwag mo papasukin mo lang sa ako. Hingingin kayo? Tumataas kasi yung kuryente ko. Hindi kasi pwede bumaba, hindi ko mapipigilan. Aangat talaga ng aangat. Kaya pa? Hindi na. Hindi natin ito magagawa. Pag bumaba tayo ng spiritual, malulugi tayo sa kalaban natin. Yung tatay mo, punong-puno na ng dasal. I-release mo yung hangin, labas mo yung sa ilong. Inhale, exhale lang tayo. Huwag ka mag-alala, hindi ka pa mamamatay, hindi ka pa tinatanggap sa langit. Ganyan lang talaga yan. May karga tayo, napakalakas ng karga ng tatay mo eh. Tumataas yung kuryente sa katawan niya eh. Kailangan kasi kami makapasok sa puso ng kalaban namin. Pag ganito kataas, hindi ito gagaling. Ay, pag ganyan kababa. Kinukulang kasi ang tatay mo. Nahihilo yung batok mo. Pagka wala nang hingal, sabi mo sa akin, i-release mo yung hangin dito ha. Bubuksan ko ng dalawa. Magawa. Patay lang tayo. Anak, palakang ganito. Patawa-tawa lang si tatay. Bakit kasi ngayon nyo na siya dinala? Dapat matagal na panahon na. Di sana hindi magkakaganyan. Alam mo ba yung tatay mo, konting pagkakataon lang, hinihintay na lang dumikit ang paa niyan. Yung kalaban niya, pinapatay talaga yan. Binabayaran yan, nagdarasal. Hindi ko madampot. Paano ko madadampot? Umaatake siya sa tatay mo. Kailangan ng tatay mo humingi ng tawad kay Kristo para maselyuhan agad. Kailangan ko ng tulong ni Kristo sa araw na ito. Kaso nga lang, hindi ko magawa. Kailangan ko masundot. Kailangan ko muna siya makalawit para maisara. Eh kaso, pinuunahan niya tayo. Nakahanda siya lagi. O, ginagamit niya yung kakayahan niya. Wala tayong magawa eh. Kailangan natin makapasok ng konti. Mabutas natin yung shield niya. Ang trabaho dapat ng tatay mo, tumawag kay Kristo, humingi ng tawad para makapaghanda tayo sa forma gagawin natin taktika sa kalaban natin. Hinihingi siya hanggang kabilis. Anong paramdam? Kanina, hindi ka naman masyadong hinihingal, di ba? Pinakaupo ka ron. Magulat lang, malawa kong konti. Ganyan, hingali na ako. Kaya rin kanina nakaupo ka. Hindi. Okay na tayo, wala na? Hindi wala na. Wala na yung hingal. Wala na hingal. Sige, straight ang katawan. Sa pangalan ng Hesukristo, masamang espiritu, inuutosan kita lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ng Hesukristo. Sa pangalan ng Jesus. Todo tayo. Relax. Hinga. Tanda lang. Straight ang katawan. Nahilo pa kayo, hindi na. Nabawasan ng hilo. Binuksan na natin yung hangin. Baba kasi. Naloko tatay mo kasi. Yung nagamas sa kanya, binubuksan kasi yung portal eh. Kasi hindi nila sinasarado para matibok na. Yan ang sinasabi ko sa iba, pag bubukas sila sa spiritual, dapat sinasarado nila. Kasi na-atake yung pasyente eh. Singa. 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 Yan. Nahilo kayo hindi? Hinga. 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 Okay. Ano paramdam? Ano pinagkaiba? Huminto ng init ng papel. Hindi na masyado mainit. Hindi masyado. Wala nang init. Hindi masyado. Mainit-init pero hindi na masyado. Hindi
katulad kanina. Mainit yung papel. Nababawasan na po yung init ng papel ni tatay, oh. Wala na masyadong init. Hindi katulad kanina na ito. Para kumain. So sabi ni Jeffrey Tapis, kayanin mo daw tay para gumaling ka. Yung kalaban kasi natin, nakapaghanda, kita nyo yung papel, umaatake pa rin siya, mainit pa rin, oh. Kahit hindi na daw masyado, nakadikit lang yung papel sa paa niya. Oh. Ano? Ano pinagkaiba sa'yo? May pinagbago, di ba? Kakayanin mo na. Kahit nangailangan na lang tayo, siguro mga 2 minuto, kaya na to. Paspasan mo ng paspasan. Sambitin mo si Kristo in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Inom ka muna ng konting tubig. Wala, kailangan, pag napilitan ako, pababalik ko pa siya. Hindi na. Dali mo yung pinakamagandang babae sa buhay mo. Malakas ka rin yung karga mo eh. November, layo mo pa pala. Malakas yung karga rin. January na kayo. Ano Sige, tay. 75 mo nga lamang, diniti ko. Ibaba mo naman ng konti. Sige. Linis ulit. Makakatagalan tayo rito. Hindi natin tumailabas yung lahat ng kuryente. Yan, dahan-dahan. Akalain mo, matagal ng panahon na itong dinadasalan, punong-puno na. Itang spirit po niya, nakikita ko sa Panginoon, no? Kasi laki ng bola. Punong-puno na din, ituwig dumating na. O, kailan? Ano na? Binayaran na? Oh, gumawa. Hindi ko sukat akalain ito. Pinapatay yung tatay mo. Pag pumapatay sa tatay mo, malapit lang sa lugar mo. Cavite. Hiningal ka pa rin? Hindi na masyado. Hindi na masyado? Sige, pagpatuloy tayo hanggang hindi hiningal. Kailangan ko ng 3 minuto tayo. Pag hindi na masyadong hiningal, paspas ng paspas. Sayang yung pagkakataon tayo. Makakapasok din tayo ng unti-unti. Ito ginawa tayo taon. Okay? Mainit. Sabi mo nga kayo po tayo, tindahan ako ng ayaw ng kape, bayo. Hiningal kayo? Hindi ka kayanin ng tatay mo, humihinto tayo. Hinga kayo na malalim. Daan-daan lang, inhale, exhale lang. Yung tatay mo kasi pinapatay talaga eh. Wala tayong magawa, oh. Pag umaangat ako ng 75 na, hindi niya pa kayang ngihit. Pag binaba ko pa sa 75, para na ako nagpaapak sa kalaban ko, hindi ako papayag. Kinakapos siya ng hangin, oh. Papel na yan, nakadikit sa tatay mo, mainit yan. Mainit pa rin ba? Mainit yung papel na yan. Pag ganyan kababa, matatalo tayo sa forma ng labanan dyan. Oh, ayaw ko yung mailo. Gatas, sabi mo. Gatas na lang. Oo. Hindi pa ako nag-anusan eh. Oo. Kasi may karga yung anak nyo, sobrang lakas. Tapos malakas na yung karga nyo. Magsashuffle ito. Iinit lang yung init, kung 100 ka, 100 yan, sasabog siya. Ngayon, kung sino maapektuhan, kung pwede siya. Mangangalan to yan, buhok niya, aangat yan. Hindi ako nagbibiro. Para yung tinotorture na nilalagay sa mataas na oven, para kang sinusunog ang mga buto niya, mga balat.
Lahat ng sakit mo, magiging 200 din sa kanya. Sisip-sipin yung sakit eh. Dapat yung magiging medium yung walang karga. Kasi pag may karga yan, kawawa siya. Oh. Lahat ng init nasa katawan niya. Parang nilalaban ang apoy ng katawan niyan. Inaalala ko lang siya. Wala pa sana siyang anak, pwede natin kwarsahin. Baka matino. Joke lang. Hindi ka naman matitino. Kaso, hindi taga pwede. Napakalakas ng sakit ng spiritual mo eh. Matagal na yan, pag sa ganyan kalakas. Lahat yan may karga yan, oh. Gumagana, oh. Oh, gumagana, oh. Oh. Nasasaktan siya sa akin, oh. Ibig sabihin may karga, oh. Oh, may karga, oh. May karga siya. Pag ganito lang, amen. Yan, oh. Oh. Amen. Oh, gumagana. Amen. Oh, gumagana, oh. Malasang karga ng tatay mo, talagang pinapatay siya. Pag yun na mapatay ka na. Anong hindi? Matsambahan ka. Ilang beses na natin pabalik-balik. Kailangan mo magdasal kay Kristo, kailangan mo muna ng tubig na healing water pa. Magkarga ka muna ng panalangin tayo. Baka matigok ka eh. Sobrang init dito tayo, pag di ko makontrol talaga to, pagka lumalaban kami sa spiritual, ba't hindi talaga? Hindi kami pwede magbaba ng spiritual. Magkakaroon kami ng sakit ng dahil sa'yo. Ibababa namin yung energy namin, hindi po pwede. Kailangan namin ng medium. Eh kaso po pwede sana to, sobrang naman may sapi rin pala. Maubos oras natin. Nasaan ba yung kapatid mo? Malayo pa yata. O pahinga ka muna. Mamaya na kita babalikan. I-release mo muna yung tatay mo. Painumin mo muna ng healing water. Ay, healing water. Painumin mo muna ng tubig. Mamaya na natin balikan ng pangalan niyo tayo. Rodin, Middle name, Deliberi, apelido. Masagka. I-release muna natin to. Lagay mo muna yung tatay mo dyan. Painumin mo ng tubig. Oo. Unahin mo muna natin yung iba. Mamaya na natin balikan si tatay. Mamaya na po, ha? Masyadong malakas yung karga ni tatay. Baka hindi niya kayanin, sobrang init. No, hinahapo siya. Kagamit tayo ng medium, yung isa pa niyang anak, meron pa pala siyang kasamang anak. Yung anak niya kasi babae, may sakit din, may karga rin pala, malakas ang karga rin. Baka hindi niya kayanin, magsyapol yung init, masupikit to sa sobrang init. Kailangan natin lusawin. Jenny Vlogs, mega shoutout. Ako yung kasama ko. Ha? Katangalin po. Ay, yung papel, nga pala, mainit pa pala yung papel. Tanggalin na natin yung papel. Nakalimutan ko na kalasin. Yung papel ni tatay, tingnan mo, nasasaktan pa siya. Lipat mo na kayo doon. Uminom ka mo ng maraming tubig. Maubos yung oras sa atin. Hindi natin pwedeng atake yan. Pwede. Papatayin na natin yung video, ha? Doon naman tayo sa Facebook page. Mamaya, puro YouTube channel na tayo. Doon na tayo magbagamot mamaya. Anong number? Anong number yan? Sino ba yung number to? Sino nagsabi? Bibiyahe pa yan, Taytong. Malayong bibiyahe nila. Hindi yata alam niya po Sinda yan ang yung biyahe nila sa bus. May oras. Sino ba ang inuna dyan, Sally? Sino ba pinapa? Sila yung una yan, kasi alis na yan, number 2 yan. Siya muna, siya lang mo ako. Alas 12, kailan ano yan? Siya na muna.
Ha? Isa na muna. Oo, ito muna. Kahit ito lang dalawa kasi may lipas yan. Alas 12 guys. May biyayang ng bus. Ulit. Wala silang sasakyan yung bayan ng Bias Malayan, Isabela. May oras ang biyahe ng Isabela. Commuter yan sila eh. Kuya, mayroon naman taxi. Isa na lang muna. Oh. May mga taxi sila eh. Oh, ito may mga Ay, sasakyan. may susundo sa kanila yan. May susundo yan. Sige tay, release nyo muna tayo. Kasi susundo niya na alas 12. Oo. Dito Oh. na kayo, kuya. Oh, pipikapin na yan ng ano, papuntang biyahe ni Isabela rito. Kagabi pa yan sila rito. Kuya. Dito yan natulog eh. Diyan ka na lang. Dito lang kayo, kuya. Kuya, dito ka pa. Maraming salamat po ha. Mamaya na tayo. Mag-a-announce na lang po ako, Marical Francisco, pagbibili po ng langis. Sino magpapagamot? Dalawa. Dalawa. Sige po, patayin ko muna po yung video natin ha. Mamaya na natin balikan si tatay. Hindi niya kaya. Sobrang lakas ng kapangyarihan ng kadiliman. Ayun oh. Hinihingal. Yung papel nga, iniwan ko na lang sa paa niya, nasasaktan pa siya. Ibig sabihin, pag ganun po, malakas ang spiritual, pinapatay na po yung mga pamilya natin. Eh gusto ko rin sanang patayin. Paano natin mapapatay? Pag-aatake kami, umaatake din siya sa pasyente. Kasi nakapaganda na po siya eh. Pero kung wala sanang karga maigi yung anak niya, po pwede. Kaso mayroon din pala nagdarasal sa anak niya. Mayroon din nagdarasal, mayroon din nagpapalpadangin. Sobrang init nito, hindi natin makontrol. Okay lang kung malakas si tatay, kahit dati kaya gamitin eh. May pag-asa pa tayo, malakas ang kutob ko, yung asawa niya ang makakatulong sa kanya. Kasi pinagkaisa sila ni Kristo. Sige, patayin ko na muna po ha. Bye-bye, salamat. Mamaya natin balikan. Upload, doon ulit siya, dito ulit siya sa YouTube channel. Babalikan natin siya mamaya. Tingnan natin yung anak niya kasama. Sana gumana ito. Pagbigyan tayo ni Kristo. Painumin muna natin healing water. Tapusin ko muna sila. Ano ba sakit nyo? Alam ka na. Sige. Salamat. Paalam na kayo. Taga Isabela. Taga Isabela kayo, di ba? Bye-bye. Shoutout nyo mga taga Isabela. Sasalita nyo. Hindi nyo alam salita ng Isabela? Yan. Pabalaot daw. Bye-bye. Sa YouTube channel tayo magla-live ha. Ay, Facebook page. Malakas. Nakakaawa si tatay.